Hi guys, welcome back to my channel. This is your Ate Jessica, your Lady Boss Builder, returning for another video. So as you can see, nandito po tayo ngayon sa SMX and mag-a-attend tayo ng Philippine International Furniture Show. So dahil mahilig po tayo sa woodworks, hindi tayo papayag na hindi makapag-attend sa ganitong event. This event was organized by Interior and Design Manila. So let's go inside. Medyo excited ako pumasok kasi first time ko mag-attend ng ganitong event. A furniture exhibit. Ayan, so nandito na po tayo sa loob. And as you can see, hindi masyadong maraming tao. Buti na lang makakapag-concentrate tayo sa pagtingin ng mga kanya-kanyang exhibit. Kita nyo naman, sa umpisa pa lang ang gaganda ng mga display nila sa kanilang exhibit. Mukhang magagaling talaga yung mga designer dito. Kita nyo naman sa mga designs ng mga furniture nila. Ito actually yung isa sa mga nakita ko na kakaibang design dito. Kita nyo naman napaka-unique ng side table nila. Moving side table. Gawa ng obra. Ang gaganda, diba? Hopefully by next year makasama na rin ako dito sa exhibit na to. Why not? Syempre pagsisikapan nating makadalo and makasama sa exhibit na ito next year. Itong chair na to, kita nyo naman, sobrang unique. Napakagaling ng gumawa. Gumamit siya ng mga iba't ibang wood. I mean, same wood pero different color. Tapos pinagdugto-dugtong niya lang para maging chair. Ang galing nila mag-isip. Ang galing ng mga designs nilang gaganda. As in lahat magaganda.
So hanggang dito na lang tayo mga guys. I hope na enjoy nyo tong video na to and abangan nyo ako dito next year. See you again on my next video.